Oh. Galing niya guys. Oh. 3 layer lang siya. Siyempre, yung unang layer natin is wafer. Lagyan natin siya ng glugan dito banda sa ano niya para hindi siya masunog. Tapos dikit. Init na. Oh, finish na yung second layer. Kaya nga lang kulang. Ito yung third. Nips. Nips, guys. Nips. Okay. Akala ko sa huli. Tawag dito. Basta ito na siya. Choco Joe. Tayo na lang siguro. Oy. Ito mo yan. Hindi mo lahat ang post mo sa akin. Okay. Yan, ang ganda oh. Ang ganda niya guys. Sabaw. Bayan, bayan.
Hindi talaga ako pag ano. Inipin ko lang. Pinagtanggol. May choice pa sila na ano, iipin mo talaga. Dito, talaga yung ano, hindi ko talaga pinaputi itong ano, skin ko. Inipin ko lang ako. Pinakita talaga eh. Talagang ano to, Colgate. Ay, shoutout sa mga Colgate dyan. Colgate Philippines, ako naman. Gusto niyo kuning ano, endorser. Nag-ibig ka, parang rabbit. Kung nilagay yung grasya ako, pampagulo lang yan. Baka hindi na makabot sa television. Pagkagawa ng mga bata yan. Sinabi lang ni Ayos na ano, gusto niya ng candy cake. Okay. Ang dilim nga kanina. Hindi ginaganyan yan. Ayan. Kada rin. Ang kalat guys. Yes guys. Sobrang kalat. Bunting. Mahaba ang buko. Bunting. Guys, paano talaga gumawa? Ay, ano to? Ano hindi ko Dilim guys. Ayan guys. Bungi. Bungi siya, bungi. Hindi lang. Cake ba yan? O vulcan cake? Volcan cake. Volcan cake. Ako.